Hindi na kailangan lumuwas upang makapagpagamot ang mga pasyenteng hinakitaan ng infectious disease sa pagbubukas sa mga bagong pasilidad sa Jose B. Linga Memorial General Hospital o JBL-MGH sa City of San Fernando, Pampanga. Pinangunahan ni Department of Health Secretary Ted Herbosa kasama ang mga opisyal ng probinsya at Asian Development Bank Country Director Andrew Jeffries ang pagpapasinaya ng Type 1 Isolation Building for Center for Infectious Disease and Tropical Medicine at Biosafety Level 2 Infectious Disease Referral Laboratory itong May 29. Layunin daw nitong tugunan ang agarang pag-isolate at pagsusuri sa mga pasyenteng may nakakahawang sakit nang hindi na kailangang ipakonsulta o iproseso pa sa mga pasilidad sa Metro Manila. It's a 60-bed isolation facility, Center for Tropical Diseases and Isolation. So pagka infectious disease, dun sila isolate. And then yung isang building, yung Biosafety Level 2 building, which is the diagnostic. Ito yung molecular testing. Naalala nyo nung COVID, dun tayo hirap na hirap. Kasi sa RITM papadala. Ngayon, dito sa Region 3, meron na rin ganung facility, very modern, pati gene sequencing. Alam niyo, pinapadala pa natin sa Philippine Genome Center na mahal. So now, magkaka-genome, kaya kung may virus na unknown, pwede nila identify through the genome sequences. So yan yung mga capabilities ito. Napapanahon raw ang mga ito at makatutulong sa paghahanda ng rehiyon laban sa posibleng banta ng mga umuusbong ng sakit gaya ng hantavirus at Ebola virus. Makatutulong rin daw ito sa pagpapalakas ng kakayahan ng local health workers dahil inaasahang maging sentro ito ng pagsasanay para sa mga doktor at iba pang espesyalista sa larangan ng infectious disease at molecular testing. Number one, dahil may airport tayo sa Clark dito sa Pampanga, pwede natin quarantine. May Subic Port, pwede ka mag-quarantine dito na. Hindi na dadalhin sa RITM. So yung mga i-quarantine mo, Ebola, nakapasok na, hantavirus, kailangan i-quarantine yan. Yun na yung isolation quarantine. Pangalawa, makakapag-train tayo ng mga espesyalista. Yun ang maganda. Yung mga batang doktor, matitrain sa molecular testing. Mga batang doktor, magagaling na espesyalista sa infectious disease. So, meron na raw 7 siyang subspecialty fellowship program. Ang mga proyekto ay bahagi ng Health System Enhancement to Address and Limit COVID-19 o HEAL program ng ADB na pinondohan ng aabot sa 200 billion pesos. Pinalalakas ito ang kakayanan ng mga ospital sa pagtugon sa health emergencies. As you know, during that time, healthcare workers themselves were extremely exposed. And so this is one of about 30 different facilities being built around the country for, specifically to handle infectious diseases. Ayon pa sa ADB, bunga ng mga natutunan sa panahon ng COVID-19, pinaigting nito ang suporta sa health sector upang mapalakas ang kahandaan ng bansa sa mga susunod na health crisis. We work very closely with the central government, Department of Health and the Department of Finance and DepDev, for example, to come up with our program of support. And, this administration has put a lot more emphasis on the social sectors, health, education, and social protection. So we're putting a lot more support into those areas. And because of the COVID-19 pandemic, we've stepped up support in general to the health sector and built up the health professionals within ADB because of, what we learned in the whole region is something like that you can move several steps forward developmentally and move quickly several steps backwards with such a pandemic. Malaking tulong raw ang mga pasilidad lalo na sa mga kamampangan at mga OFW na taga Central Luzon. Bukod dito, balak ka rin palawakin pa ang kapasidad ng JBL-MGH makaraang pumasa sa Kongreso ang House Bill 8623. Balo mo naman Pampanga dakal mag-abroad nereng uri nga makipagkasapalaran king abroad. So tumuli la tinampanamdaman, no problem. Kung tala mo Kenny, JBL naman very welcoming, accommodating, so wala nang problema kanta. Nakasado mano sa panukala ni Pampanga 3rd District Representative Michael Gonzales ang pagpapalawak ng bed capacity ng JBL-MGH mula 1,000 hanggang 1,500 upang mas marami pang pasyente ang mapagsilbihan sa mga susunod na taon. So approve ne po king House, may transmit ne po king Senate last May 6. At syempre, baro na naman medyo magulo pa king Senate. So by that time naman po siguro na mag-resume kami by SONA.
ilakad tala ulit bang kanita po by end of the year maging batas ne po ini po nga JBL Medical Center. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.